Kasim lovers, try naman natin ngayon magmukbang sa McDo, Show Mall, Center Mall. Tapunan, pagod na naman sa biyahe. Try na natin sa Jollibee ngayon, McDo naman tayo ngayon. Bago sa biyahe kaya kailangan bawi ng kain. May extra free rice pa sila. Siyempre, panapagod ka sa biyahe, mainit, tagtag sa biyahe, kailangan mo rin may reward ka sa sarili mo, kain ganyan. Diba? Yep. Okay, ito po ang view ng McDo. Ito po. Yan, McDo. Show Mall Center ng Mandaluyong branch. Yan. Siyempre dahil mukbang, sarapan natin. Original chicken muna ngayon kasi nakaraan spicy yung na-order ko eh. Ayos ba tayo dyan mga kasit lovers? Pag napagod daw sa biyahe, kailangan bumawi ng kain. Yung customer, binubusog namin eh, kami magutom. Tapos kami gutom, mga rider. Ha? Bilisan mo, naka-ano ko eh. Naka-order ka na rin kanina ba? May free palang chicken yan eh. Ay ano, rice eh, kapag ano eh. Talaga naman. Kaya lagi ako dito kumakain. Hindi ko lang nalaman eh. Kaya naka-live na ako eh. Mukbang. Ito po, nakamukbang po muna kami mga grab kasi 1 piece chicken with 2 rice.
Bisa mo, baka hindi mo maabutan yung 2 rice ko. Ano yun sa'yo? Magkano yan? 69, dalawang rice. No. Wala, no. Ayun o. No. Ito. Hey, lalakad. Akin yan. Lana. Kanina ko pa napintahan yun eh. Kartada 9.